Another Monday pero holiday sa ilang lugar, including San Juan, na meron pa ring basaan kahit kulang na ang supply ng tubig. Then we'll look back at the life of the next possible Filipino saint, who's also a fellow millennial. Plus, find out how our dogs can do more than just cheer us up. This is Ato Maralio. Stand with us, stand for truth. International news organization Agence France-Presse fact-checks a photo showing President Rodrigo Duterte at a subway terminal. Bakit ba mahalaga ang mga fact-check na ganito? Manal Sugadol reports. This is better than this. Dahil sa traffic congestion, maraming mga Pilipinong pasahero ang nangangarap na magkaroon ng maayos sa transportation system. Kaya naging viral sa social media ang litratong umabot na ng 15,000 shares at 8,500 reactions. Pero, pinuna ng international news agency na Agence France-Presse ang litrato. Pag fact-check nila, hindi sa Pilipinas ang subway at lalong wala roon ang Pangulo. Sabi sa caption ng original post na nag-viral, "First time ko makakita ng ganitong project sa Pilipinas. 3 years pa lang, pang 10 taon na ang accomplishment." Kahit ang ilan kong pinakitaan ng litrato, nabilib. Mas nag-improve ngayon yung bansa natin dahil sa pamamahala ni Duterte. Tsaka mas madaming natayong mga programs na noon walang naitatayo dahil sa mga presidenteng nakalipas. Totoo namang may pinaplano ng subway project. Pero, mali ang sinasabi sa caption na may natapos na within 3 years of the presidency. Dahil wala pang natatapos ngayon. Lalong wala pang sinasabing pang 10 taong accomplishment. Ang litratong ginamit ay kuha sa subway sa Glasgow City, in Scotland. Kasama rin sa parehong post ang 5 pang litrato ng subway mula sa New York, Peru at Los Angeles. Kung litrato lang mismo na walang caption, marami pa rin namang di naniniwala na totoo ito. Sa tingin niyo po ba totoo ang picture na pinapakita ko na nandiyan po si President Duterte? Para sa akin lang parang hindi. Peke. Kasi hindi naman tumatayo yung presidente natin sa gitna ng MRT. Halata po siyang edited. Pero sa social media, kung saan madaling mapaniwala ang ilan dahil nga sa mga caption. Minsan, hinahaluan din ng pekeng photo ng mga totoong litrato. Sa series ng fake photos na binanggit namin, halimbawa, nakahalo ang totoong litratong ito mula sa Department of Transportation. Mahalaga para sa mga ordinaryong social media user na siguraduhin tama ang impormasyong nakukuha nila. Malalaman nila ito sa pamamagitan ng cross-checking, titingnan yung mga nilalaman ng website ng isang news media organization at ikukumpara sa iba pa. Paano mo ba malalaman na fake ang isang litrato o detalye ng umano'y balita? Una, kung masyadong eksaherado yung mga datos na nakukuha natin at yung isang telltale sign din ay yung masasabi nating maraming grammatical at typographical error sa isang artikulo. Kahit sa caption ng mga post, ay pwede ka na ring ma-fake news. Kaya double check the URL. I-check natin yung URL o yung Uniform Resource Locator ng isang website. Kapag may certain degree of credibility yung website na yon, halimbawa mataas ang rating niya. Dagdag pa niya, madaling maniwala ang mga Pilipino dahil sa konsepto ng confirmation bias. Minsan, pagka kinokumpirma ng isang artikulo yung ating mga pinaniniwalaan, agad tayong sumasang-ayon dito kasi ito ay umaayon sa ating mga pinaniniwalaan. Hindi na sapat yung simpleng pagbabasa lamang, dapat na maging critical rin tayo. Yung simpleng pag-alam sa katotohanan, sadyang hindi na po ito talaga sapat, kaya dapat po tayong manindigan. Sabi nga sa wikang Ingles, we have to stand for the truth. I am Manal Sugadol and I stand for truth. President Rodrigo Duterte pushed for the South China Sea to be in the agenda of the ASEAN summit and even asked for a code of conduct following the Recto incident. Now, Ricardo, ito ba ay may tuturing na multilateral approach? Kasi alam natin ang China gusto nila yung bilateral approach where they go directly to the countries they have issue with. So what do you think about this move by President Duterte? I mean, usual lang dapat strategy dito, Atom, is bi-multilateralist. Iko-combine mo yan, no? So yun ang ginagawa ng mga countries katulad ng Vietnam. So on a bilateral level, they deal with China, sinasabi sa China, we have to properly manage our disputes, make sure it doesn't
doesn't get out of control. Pero at the same time, meron din silang multilateral track. Hindi yan mutually exclusive, hindi yan That's dapat right. either and or. You also use the ASEAN as a multilateral venue to put pressure on China. Kasi on a bilateral level, napaka-asymmetrical your relationship. So you combine the two. Now, the thing is this. Just before dun sa ASEAN Summit, may huge event na nangyari sa Reed Bank. Let's not forget, 22 Filipino fishermen were almost left to die, no? They would have died kung hindi sila niligtas ng mga Vietnamese fishermen. So this is a huge incident, which reminds me, there was a similar incident back in 2014, yung oil rig incident, whereby nagpadala ng oil rig ang China dun sa Vietnamese waters, and then nagbanggaan, a lot of collision happened. Guess what did Vietnam do? Vietnam made that issue a central issue for ASEAN. So my hope was, President Rodrigo Duterte, when he goes there to the ASEAN, and by the way, Atom, no, for the next 2 years, we are the country coordinator for ASEAN and China. Tayo mag-oversee ng all transactions, negotiations, agreements between China and the ASEAN. We could have leveraged this position to say that, yes, we need a code of conduct, yes, we need to care about them sa South China Sea and West Philippine Sea dispute, but we also have to focus on Chinese militia. Because most likely, Atom, no, yung bumangga sa ating mga mangingista was a Chinese militia force. And the Chinese militia force, even yung mga fishermen nila, sometimes they're actually militia. Ito mga yan, they get GPS equipment from the Chinese PLA Navy and authorities. They get fuel subsidy, napakamahal po, to go all the way into Philippine waters. That's 800 nautical miles from Hainan. They have implicit or explicit support na kung may mangyari sa inyo, susuportahan namin kayo. And they get basic military training. But did you expect anything more from the president since siya mismo nagsabi this is a simple maritime accident? Yun nga yung problema eh. The statement of the president that this was a simple or lethal maritime accident or incident was almost an echo of the Chinese position, which was this is an ordinary maritime incident. It's very shocking because hindi ito tugma doon sa sinabi ni Secretary Lorenzana on June 12 and also yung sinabi ng spokesman ng Western Command na this was an allision ni Ram, no? Kasi naka-anchor yung fishing vessel natin. So this was an aggressive action by Chinese militia. And then in Chinese government, instead of being apologetic or say we'll look into this, immediately ang ginawa nila, in-accuse pa tayo na Filipino vessels daw, 7 to 8 were, it was besieged daw by Filipino vessels, but satellite imagery shows that that was fake news. So ito, booking ang China, they're unapologetic. Your Philippine president is more echoing the Chinese line than the Philippine government. It's a horrible situation. There's always an opportunity to correct your mistakes. So sana dito sa ASEAN, Philippine president pushed for management of Chinese militia issue as part of the negotiation of Code of Conduct. But he did thank the Vietnamese for their assistance. Sana in the coming days we'll have not only credible investigation that is acceptable to both sides, sana hindi ma-whitewash, hindi cover-up ang mangyayari dito. At pangalawa, we need to sign agreements from China na mag-guarantee ng China that their militia forces will behave themselves. Otherwise, those unruly people, those unprofessional folks can actually trigger conflict or something worse. So as just Al Pacino said in Godfather, just when I thought I'm getting out, they pulled me back in. So this is the problem with these militia forces. Even if ayusin ng Pilipinas at China yung kanilang diplomatic relations, if these militia forces are not properly reined in, they can pull back us into a crisis in the West Philippine Sea. San Juan pushed through with its Wattah Wattah Festival despite the water crisis. Nagbawas na lamang sila ng mga fire trucks, pero is that enough ngayong kailangan natin magtipid ng tubig? Ardo Miravalles gets wet to get the story. Nandito tayo ngayon sa San Juan, kung saan tuwing June 24, sineselebrate ang Wattah Wattah Festival. Ginugunita sa araw na ito ang kaarawan ng patron saint ng lungsod, si San Juan Bautista. Kung ano yung Wattah Wattah or ano yung basaan, it depicts the life of Saint John the Baptist na pag-baptize niya kay Jesus Christ sa River Jordan. Pero ang lungsod din ay kasalukuyan nakakaranas ng krisis sa tubig. Yes, we have 9 barangays affected. Since San Juan is uphill, downhill, itong areas na 9 barangays, ito yung mga nasa mataas na areas like Barangay St. Joseph, Isabelita, Little Baguio, Corazon de Jesus. Ano ang pagkakaiba ng selebrasyon ngayong taon dahil sa krisis sa tubig? Actually, alam mo, Filipinos are religious. We cannot let go of that tradition. Binawasan lang namin yung paggamit ng fire trucks, yung pagbe-bless ng mga tao, at dinamihan namin ang mga activities na hindi kinakailangan
gumamit ng tubig. This year, ilan ang fire truck na ginagamit? 16 lang ako. Last year, ilan? Almost 50. Ilan kaya ang volume na tubig na gagamitin kung 16 fire trucks tayo? Depende sir, kasi sir sa laki ng fire truck eh. Katulad po yung mga bago natin ngayon, 1,000 gallon. Yung maliliit po, may 400, may 500. Pagpalagay nating maliit lang lahat ng fire truck na ginamit. Lalabas na at least 6,400 gallons ng tubig ang ginamit sa pababasa ng mga nakapiesta kanina. Ano naman ang reaksyon ng mga San Juaniano na nakaranas ng water shortage sa patuloy na pag-celebrate ng Wattah Wattah Festival? So, apektado po ba kayo ng water shortage? Oo, wala ko dito sa hapon, bandang alas 4 ganyan. Hanggang umaga na ho. Hindi po ba kayo nanghihinayang na gumagamit po tayo ng tubig para sa fiesta? Hindi naman po. Maraming salamat at Wattah Wattah San Juan Fiesta. Kahit na po may water crisis, tuloy ang ligaya. Tutal man o hindi sa paggamit ng tubig sa taunang basaan dito sa San Juan, dapat ay kinokonserve ito sa araw-araw na pamumuhay sa Pilipinas. I am Ardo Miravalles and I stand for truth. Dog lovers will agree, talagang nakakatuwa ang mga aso with their wagging tails and earnest demeanor. Pero alam niyo ba na makakatulong din sila sa mga tao na struggling with mental health? Shai Lagarde, who's also a youth counselor, gets to know Ramen, a therapy dog. Meron one time may parent na tumawag sa akin na very randomly, tapos sabi niya, alam mo yung daughter ko parang she has anxiety, ganyan. Medyo may pagka-withdrawn siya. Yeah. But when she got home today, the first thing she said was, Mom, you know, I met a dog named Ramen. Yan. Nandito tayo ngayon sa Assumption Antipolo, kasama ko si Ramen. At ito ang first day niya this school year. Sino nga ba siya? Ramen is a therapy dog, katuwang ng mga guidance counselors. Sa General Assembly ngayong umaga, excited na sinalubong at nakipagkilala si Ramen sa lahat. Can we all give Ramen a round of applause? And together, si Ramen is of course. Ramen and her human, Niner Gyao, are part of Communitales, a group that advocates the healing benefits of having a loving bond between people and pets. Lalo na ngayong patuloy na dumarami ang mga estudyanteng nagsastruggle pagdating sa mental health. Today, Assumption Antipolo becomes one of the first schools in the Philippines to integrate this with their guidance counseling programs. Pati si Ramen kasali sa contract signing. Miss Grace, ano po ba yung nagbigay daan para dito sa program na to na parang meron tayong animal-assisted activities or intervention dito sa So when I found out about Communitales, I saw that on Facebook. It really got me so excited. Kasi we want AA to continue to be a happy place for everyone, not just for our children, for our teachers, for the sisters, for everyone in the community. Hindi lang siya dapat na-associate with hard work, with stress, with pressure. Sana they also see the school as a space where they can harness joy. Anong feeling mo na nandito si Ramen today? Super happy po kasi super cute niya. I think it's good that the school is doing something and bringing therapeutic dogs to help the students to be stress-free from school. Especially for the grade 7, they have ramen, so it's going to make it less hard. Our mission is for mutual healing. Humans and animals, we get to benefit from that relationship. So yung HATS, ang tinatawag namin na human-animal team. So kapag nakakita ka kasi ng aso na may leash, so hindi lang yung aso. Kasi yung nasa kabilang side ng leash ay yung tao, which is yung napaka-importante kasi yung aso, mga alaga natin, hindi nila syempre kayang express. Hindi naman sila pwedeng magsalita na ayoko na, na-stress na ako, pagod na ako. Hi, I'm Niner. I'm an environmental lawyer and I'm Ramen's handler.
Meron kami experience one time na nung first session namin ni Ramen dito, meron group session kasi yon. Tapos meron lang na hindi siya masyado nag-engage, very quiet siya, parang very withdrawn na student. Tapos siguro na-sense ni Ramen sa ayaw niyang tigilan. Ayaw niyang tigilan. Nilapitan talaga niya. Tapos talagang kinikis niya, ganyan. So until after a while, nag-engage na yung student, ganyan. So tumatawa na siya, ganyan. In countries like the United States, madalas nang gawin ang animal-assisted intervention with dogs or cats para sa mga mas introverted o mas compatible ang personality sa pusa, para mas maging komportable at open sila for healing. Marami na ring pag-aaral ang nagpapatunay ng matagal na rin naman nating nararamdaman na nakakagaan ng loob ang makapiling at lambingin ang ating mga alaga. As somebody who has also experienced mental health issues, I really think that the addition of an animal makes the concept of reaching out for help in mental health a lot less intimidating. Because when you think about reaching out for mental health, you think about doctors, you think about medication, you think about psychiatrists. But when you add in something more friendly like a dog, it makes it a lot more approachable. Minsan, hindi ka masyadong komportable na mag-reach out on your own. So, reach out to an animal and try to bring that animal into the equation. Talk to someone with that animal, okay naman. Talk to someone with animals like us, pwede rin naman. So, yun, it's fine. Reach out and animals don't judge. And it's always good to be able to be with someone who won't judge you. Kaya hopefully, dumami pa ang gaya ni Ramen sa Pilipinas and more schools implement this program for the good of our communities. I'm Shai Lagarde and I stand for truth. Another Filipino is one step closer to being a saint, and if he were alive today, he would be a certified millennial. MJ Hieronimo gets to know him through the eyes of his friends and family. Kung dati kang nakatira sa kalsada, may sakit, at inaabutan ng barya, maaalala ka pa kaya ng mundo? Pero ang kwento ni Darwin Ramos, 17 years old, hindi kailanman mabubura. Pinag-uusapan kahit sa mga international online news organizations si Darwin. Ang kanyang kwento, unti-unti na ang nalalaman ng mundo. Simple lang ang kwento ni Darwin. Hindi naging hadlang ang kanyang kahirapan at sakit para mas mapalapit sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit kamakailan lang idineklara siyang servant of God ng Vatican. Ito ang unang hakbang para maging santo. Kaya hinanap ko si Darwin. Ipinanganak si Darwin noong December 1994 sa Pasay. Ayon sa mga nabasa ko, naging palaboy o kung saan-saan sila nanatili ng kanyang pamilya. Nagpunta tayo dito sa Hilpuyat, kung saan dating nakatira si Darwin sa kalsada. Ipagtatanong-tanong natin sa mga nagtitinda rito, sa mga taong nakapaligid dito, kung naaalala pa nila si Darwin. Dati, tambay sila dyan sa kabila. Simple lang yan pero magiging santo ka ako. Sa istasyon ng tren sa Hilpuyat, dating nakatira ang bata at ang pamilya nito. Sa murang edad, tinamaan ng Duchenne muscular dystrophy si Darwin, isang sakit kung saan unti-unting humihina ang mga muscle nito. Sa pag-iikot ko sa Buendia, nalaman kong dahil sa sakit ni Darwin, maraming tao rin ang naantig ang puso. Ano pong madalas ginagawa ni Darwin nung nandito? Siyempre, wala pa siyang wheelchair nung araw. Hindi man siya makatayo. Magkakamali siya. Tapos habang mga tao nagbibigay naman din sa kanya. At may mga panahong si Darwin, gumagawa na rin ng paraan para matulungan ang pamilya. Nangangalakal dito. Talaga, saan po sila nangangalakal? Dito lang din po. Bawa pag may nilalabas na basura dyan sa may Goldilocks, nakakalkal nila yun. Papunta tayo ngayon sa Tulay ng Kabataan Foundation. Nabalitaan natin na sila daw yung kumupkop tsaka yung tumulong kay Darwin nung panahong namamalimos pa siya dun sa Maynila. Kasama natin si Ate Maria Cañares. Ayan, siya yung Center Coordinator dito sa Our Lady of Guadalupe. Hi po, Ate Maria. Hello po, good morning po. Welcome po sa Our Lady of Guadalupe Center.
ano po siya, yung hindi na po siya nakakalakad, binubuhat na lang po siya. Kasi siyang bata na yung sobrang hirap na naranasan sa kalye, yung family niya hirap, tapos, pero hindi niya nakakalimutan yung kanyang family. Ano ba mahirap sa akin? Anong mahirap sa'yo? Yung hindi ako nakakalakad. Hindi tinuring ni Darwin na sakit ng kanyang kondisyon. Para sa kanya, isa itong daan para mas mapalapit sa Diyos. Sa ngayon po, misyon. Mission yan. Magpaliwanag ka. Anong klaseng mission yan? Mas makilala ko siya ng totoo. At mas magtiwala ako sa kanya. Matuto akong magtiwala at maniwala sa kanya. Kanino? Kay God, kay Jesus. Bakit? Kasi siya lang nakakaalam ng lahat ng bagay sa mundo. Noong 2012, unti-unting lumala ang karamdaman ni Darwin. At sa edad na 17, tuluyan na siyang namaalam. Alam nyo, pag sinasabi natin sa mga tao, santo, yung mga santo, anong iniisip ng mga tao? Iniisip yung yung mga bishop, o yung mga dakilang tao na may ginawa silang pambirang ginawa sa buhay. Pero ang pinapakita ni Darwin ay mahirap man o mayaman, sikat man o hindi, simple lang ang ginagawa sa buhay o dakila, pwede maging santo. Ang nanay ni Darwin na si Aling Erlinda, hindi makapaniwalang may posibilidad maging santo ang kanyang anak. Parang gumaan yung pakiramdam ko na ang anak ko na marami siyang nagawa dito sa lupa nung nabubuhay pa siya, na marami siyang alaala sa tungkol sa mga ginawa niyang kabutihan. Nasa unang hakbang na sa pagiging santo si Darwin at si Bishop Honesto Ongtionco ng Diocese of Cubao, pinaliwanag kung ano pa ang mga susunod na hakbang sa prosesong ito. So after this, yung servant of God get more data, becomes venerable, yung tao. And then, for unang hakbang yan, pangalawa yung beatification. So, for that, you need a miracle, beatification. Ang final stage ay canonization, kung saan ang inang simbahan, ideklara niya that this is one through a miracle again. Ang message na sa ating kabataan in this year of the youth, you don't have to do spectacular, nakakagulat, nakakasindak, na mga bagay. Be faithful to the little things. And how hopeful are you po na talagang mapoproclaim siyang saint? O siguro mga 400%. Sure na yan. Anyway, sa puso ko, santo na yan. Darwin, sana ipapatasal ka namin, tapos mamimiss ka namin, Darwin. Siguro marami sa atin ang gustong maalala sa mga malalaking bagay na nagawa natin sa mundo. Pero pinapatunayan ng story ni Darwin na kahit simple ka mang tao, maaari kang mag-iwan ng marka sa mga taong nagmamahal sa'yo. I'm MJ Geronimo, and I stand for truth. And that wraps up another episode. We've got more stories for you if you follow these links. I'm Adam Moralo together with Richard Haydarian and Joyce Spring. Stand with us, stand for truth.